everyone, this is Jessie Canoy. Audrey Canoy. Chinos Cañedo. And welcome back to our channel. Yay! So for today's video guys, nakita ninyo nga nagmukbang jud mig mangga kay always nag-crave man jud kog mangga no kay last na kong mukbang sa akong mangga kay murag nawala ang mangga kay daghan magud green nga mangga nga nay lemon mga challenge. So kani pure jud ni siya nga mukbang sa mangga kay nang harvest man pud mi for 3 days and then after nagkuan mi nagdala kog mangga nga hilaw para amo jud mukbang together kung pag umangko ra akong igsoon. So tanawang suka guys oh. Mao ni siyang suka sa pang balot ba ni dito yat balot dira oh. Ara guys oh, gibutangan ako daghang suka, sili ug kanang kuan. Ana na siya. So karon mga una ta kay mukbang lagi. Magmukbang man jud ta. So the first thing unsa ba tong unang kaunon kani or kani? So kamo sige pagkuha kana inyo ha kana ako kay mo man akong bet. Ano na lang po dako? Sige pangha mo. So ayun guys, stylean po na to no, para lamig po sa mata tan-awon. Sige, tuslo na tuslo. So sa mga hilig og uyap diya pasensya kay dili jud ko ganahan og uyap niya. Lain pug mamalit pug uyap nga layo naman. So ano siya oh, try na to pakita ko sa inyo. Ana guys oh. Okay ko ano ko sa hana. Okay na siya guys, ana okay kayon. Kompleto na siya glamas ano. Pag mag-okay ana. Kanduso na siya. Ano magampo ko ngoy madalang sili. Dara. Oo. Pagkaman ikito na. Crunchy kayo no? So ano guys, ano na siya guys oh, naon. Oh, na siya sili oh, dalaw na siya sili. Na siya sili. Tayo na ko. Koyat, peluol daw yan. Tuslo niya, kuan, halanga eh. Tuslo ba? Kuan eh, kahilaw kayo. Sige, tuslo dito yan. Ikaw siya ini, pakita dito siya ini nga tuslo niya. Kaon ba ako tuslo be? Walay sili, di ka nagsili. Ha? Di ako be. Kita ka dito nga maingkit ka para malami ang mga viewers. Ingkit dito, paduol rin dara guys oh, kauno na yung mga lamas. Crunchy kaayo. Kuyat. So tamis kayo siya guys, ay tamis, aslom kayo siya nga lami. Para mo ko lami, ipares ang suka sa mangga yun siya kay aslom, mag-abot ang ilang kaaslom ba niya, mag-abot ang kaaslom, di naman mag-away kay puros na aslom, mag-away pa. So, mo na siya. Guys, oh. Pagkalami. Ay! Pagkalami, guys, oh. Na. Crunchy juga siya, eh. Hala kayo. Hala kayo? Nakaon kong duha kasi. Naungan ni ka ang kagdo kasili. Na. Ara guys, ano. Ouch, dagan nagsili oy. Dara. Kuha na tog sili gamay kay daghan na kaayo. Na. Crunchy kayo siya. So lamig ka mong count ka na niya, kilabasan ni UTI. Alang na. Dito muna tayo sa hinog. Itong hinog guys, pangpangunta to sa ano. Sa manghang. So tingnan nyo, ang dali lang naubos. 7 pesos of with turungan and then isa kayo home, malapit nang maubos. So it means nasarapan sila sa ginawa kong sauce nga may shallot.
Ito yes guys oh. Sobrang hilaw siya guys. Puting-puti talaga guys oh. Sobrang hilaw guys oh. Tingnan mo guys. Tapos ang madaming suka guys oh. Ito talagang magdadala sa bida ng mangga suka. Isa ito. Wala nga, uy, ako makayangal lang. And then, itry natin tong siga. Chicheria. Sana malayo kami nito sa UTI kasi puro madhang pods yung kuan namin. Tuloy ko na tuloy kayo, dili ba na sponsors? Try muna natin itong crunchy guys ah. Papawala ang hang. Sarap. Ang gawin, nawala sa kamera yan, irog. Then balik na naman tayo sa mangga. Wala si mama din. Naubos ng mangga guys, ito naman. Lagyan natin ng suka. Sobrang crunchy yung best. Ito na best, oh, lagyan natin yung pagkain natin iring kasi sa kain yan. Ming, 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 ming! Ming! Ah! Ah! Ayaw niya mapakita sa camera. No? Ayaw niya mapakita sa camera guys. Kinuhit niya. Ang alaga naming pusa, gusto niya sasali sa camera. Kaso, ang kinain namin mangga. Ayan, so lalagyan ko lang siya ito. Makikita nyo na kukunin niya. Oh, crunchy yan. Crunchy. Lagyan ko naman yung pusa namin. Gusto nyo talagang sumali kayo. Gusto ko sana siya ipakita kaso bawal hawakan kasi nagkakamay lang kami kumain. Ba, tingnan siya dito siya. Kumari siya. Sa action. Grabe suka. Tingnan yung aking busa guys. Masarap. Bukag na rin ang kwan ron. So guys oh. May sili guys oh. Isusuwa natin. Nagkasali yung pusa namin guys.
naman ko. Dapat lagi. Tukan na ka? Nagsasali rin yung pusa namin guys, oh. Nagsasali siya. Ngilo na yung ngipin ko. Ngilo, basta galo pa ang panyat ngilo mo. Nilo. Naubos ng lamas guys. Babalik ko sa kamera yun. Gwapa ko sa kamera. Hilason ka gamay. Ikapay mo ko ako na masagdam ko ka. Wapa daw siya. Ang hang! Hindi na kaya. Hindi ba ito na? Mahiwagang tuba. Ang sarap ng tuba. Tiwasan ko na kumanggaya. Ito guys, ipapatiwas ko sa kanya guys kasi hindi ko na kaya. Tiwasin mo. Hindi ko na siya kaya and then maanghang talaga siya. Ang daming sili kasi guys, oh. Kung nakikita nyo yung last vlog ko na nagluluto ako ng papaya, yung sili ko, na-harvest ko kasi madami na yung hinog. And then nag-crave talaga ako na magmukbang ng mangga talaga. So naisip ko na harvestin siya para isasali ko sa sa mga sa kuan pa, sa buhol pa nga pa kay Sura Panakot. Nanan, bibi, bibi, nanan. Yung namata dong, karang lahat ng mama dito. Pamangkin ko nagising. Nakakalit siya pag nalaman siya, hindi natin siya sinali sa vlog. Tabiugit ang kantahan niya. Nanan, bibi, bibi, nanan, nanan, bibi, nanan. Magagalit siya kapag malaman niyang hindi natin siya sinali sa vlog. Kaya, kantahan lang natin. Sana'y di magmaliw ang dati kung araw ng munti pang bata sa piling ni nanay.
Nais kong maulit ang awit ni Inang Mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Yuck! Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala sa piling ni nanay. Nais kong maunit ang awit. Nakagising siya, guys. Kasi umaga siyang natulog kaya hindi siya nasali sa vlog. And then kapag nakagising siya na marami niyang nagbablog, magmamaoy yun. Iiyak yun kasi bakit hindi siya sinali sa vlog. So ayun na guys, naubos na yung mangga guys. And then ang sauce, hindi pa naubos kasi ang sobrang anghang. And then, yun na lang yung chichiri nag-iwan. Mm. Ming! Ayun guys, sa mga nanonood ngayon, kung nagustuhan nyo ang aming mukbang, mag-comment kayo sa comment section and then magsabi kayo kung anong mumukbangin namin kasi aming bibilihin tapos aming mumukbangin. Example, ganito, magmukbang kayo nito. So kami, bibili kami niyan para aming imumukbang. Ha? Again, thank you for watching and this is for only, dito English ikay mo, manipong ta. Sa video ito lang muna ngayon, mukbang ng mangga. And then, we thanks, dahil kahit pa paano ay may namukbang kami. So, ayun na guys, this is husband Jesse Canoy. Audrey Canoy. Chenas Camera. Hantod sa sunod nga higayon, magkita-kita tapuhon. Thank you for watching. But before, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye! Ako rin manghipusan eh. Ako rin manghipusan eh.